Hello Marys! What's up nerds? It's me again, Ronan. Welcome back to my channel! Hi everyone! How are you guys doing? Kamusta naman kayo guys? It's been a while, no? 3 weeks ba? 2 weeks na hindi ako nakapag-upload ng video. I'm so sorry guys, ha, pasensya na kayo. Medyo maduguan yung mga schedule talaga. Maduguan yung mga activities na pinaggagawa ko lately. Maybe it's because of the holiday season, ganyan. So, sorry na, pasensyahan nyo na guys. Ang tagal kong di nakapag-upload ng video. But thank you sa mga nag-message. Thank you dahil naman kayo, nakakataba naman kayo ng puso. By the way, I just want to say Merry Christmas. No, malapit na ang Pasko, ilang days na lang. Merry Christmas to everyone. And you know, Christmas is for family, so let's spend this Christmas with the family, no? Well, here yung dalawa lang kami dito, yung kapatid ko, but nag-meet na kami kahapon. We had lunch. Okay, so I don't actually have a topic in mind for this video, no? Since ito, I think ito na siguro yung, hindi na pa siguro yung last video ko for this year. Kumustahan lang muna tayo. Well, alam niyo na, it's the holiday season, so hindi natin maiiwasan yung mga yung anxiety, yung stress na kaakibat na dala-dala ng holiday season, 'di ba? So, una na diyan, of course, if you are employed or may trabaho ka, hindi nawawala yung mga Christmas party. Hindi lang basta-bastang Christmas party to guys, no? Mayroong company-wide. So, marami tayong may experience na mga Christmas party, company-wide na party. Of course, hindi ba iwasan yung kailangan may theme, di ba? So, pag company-wide, kailangan pabibo ka, kailangan bongga-bongga yung theme kasi baka may prize, di ba? So, may mga bonggang-bonggang paraffol, ganyan-ganyan, nakaka-stress dahil sa dami ng pinaraffle, wala ka man lang nakuha kahit isa. Nakakaloka yun. And then what else? Aside from the company-wide na mga Christmas party, andyan din yung party nyo lang within the department, di ba? Yung party nyo lang within the team, andyan din. So, aside from that, meron din kayong party with the friends, with families, ganyan. So, ang dami natin ng party, ang dami-daming gastos. Of course, hindi mawawala yung mga Kris Kringles, ganyan, yung mga 100, 200 na everyday keme, or kung ano-anong napag-usapan nyo na sa team, di ba? Sa team, ganyan. Anxiety and stress na isa sa kakibat ng holiday season, ang dami-daming tao sa labas. 'Di ba guys? Careful ha, especially pag lumalabas kayo with family, ganyan. Kasi of course, double time din yung mga may mga masasamang loob, 'di ba? So, double time din sila, especially pag nagko-commute kayo, sumasakay kayo ng jeep, sumasakay kayo ng bus. Nakakatakot. So, alam niyo ginagawa ko guys, hindi ako masyadong lumalabas pag holiday. At the same time, ang lalabas ko lang talaga is yung mga Christmas party. After ng party, uwi ka ako kaagad. Kasi alam niyo nang ate, kailangan magpahinga, ganyan. By the way guys, it's a rare moment, no? First time kong mag-attend ng Christmas party. First time kong mag-attend ng mga activities, Christmas party activities sa work. Kasi ito nga pang umaga na nga ako, di ba? So I have the energy to attend. Nanalo ako! So nanalo ako sa company-wide, nanalo ako parang sa department-wide, nanalo din ako. Meron din akong nakuha. Hindi ako normally nanalo, so medyo malas ako sa mga ganyan-ganyan. Malas ako sa mga paraffol. Hindi ako talaga nananalo. So, when it comes sa mga raffle na yan, hindi ako masyadong nag-invest ng baka masaktan lang ako. But this time, nanalo ako. So, it's very, very exciting.
So, how are you guys? Kumusta naman? I hope na walang anxiety attack, walang mga panic attack na nangyayari sa atin. No, especially now na it's the holiday season. I know it's very, yung rush, parang ka laging nagmamadali, no? Pag Pasko, pag ganito yung season, hindi ka makabook ng Grab, hindi ka makabook ng angkas, or kung ano man, walang masakyan, puno lagi yung yung jeep at kung ano mang yung ganyan, puno, ang daming tao sa labas, nakaka-stress, nakakadagdag sa anxiety natin. So, pero at lilipas lang naman ito yung holiday season next year na malapit na, January na ulit. But, well, we have to understand kahit na, the holiday season, aside dun sa mga ganito, sa mga stressful events na nangyayari during holiday season, let's take into consideration na Christmas is for family, Christmas is for our kids, Christmas is for our grandparents, family, ganyan. So, i-focus na lang natin yung energy natin for this holiday season on sharing, on family events, ganyan. So, panay yung tawag ko nga pala sa mom ko, panay yung kwentuhan ko sa mga relatives, sa mga kapatid ko, ganyan. Kasi, para naman doon yung holiday season na ito. For me, kasi I grew up na talagang na-engrave ba sa isip ko na when I was young, talagang every time na nagpapasko, sama-sama kaming pamilya. Kasama ko lahat ng pamilya ko. But, of course, as the time goes by, di ba, we grow up as an adult, iba-iba na yung life natin, pupunta tayo sa ibang lugar, ganyan. So, sa mga viewers ko dyan, sa mga viewers natin na nasa ibang bansa, kudos sa inyo. Meron akong kalimitan naman sa Middle East, meron tayong nasa Hong Kong. Guys, ang tatag-tatag nyo. Merry Christmas sa inyo. I pray na okay lang kayo. Walang panic attack at nakapagpatingin. Focus muna tayo sa ating sarili. I know na dinidedicate natin yung work natin dyan sa ibang bansa para sa mga pamilya natin na naiiwan dito sa Pilipinas. I totally understand that. But you have to understand, we only have one body. Let's stay healthy. Let's keep our mental health na healthy at the same time. So, wag naman ibigay na lahat. Kailangan magtira din sa sarili. Especially sa inyo dyan na nasa ibang bansa. I know it's hard. It's very, very hard. I totally understand that. At ito nga, medyo, hindi naman andito lang naman ako sa Pilipinas, but yung family ko nasa Mindanao. It's hard for me, but I can't imagine na pag nasa ibang bansa ka pa, ibang lahi yung mga kasama mo during Pasko, hindi yung family mo talaga. There's a lot of things na I'm grateful for. Una sa lahat, this channel, I can't imagine na mag-grow tayo. But, sa nakikita ko sa mga comments, sa mga messages na nare-receive ko, at everyday, may mga nagsusubscribe sa channel natin. Talagang naisip ko na, may mga tao talagang nangangailangan ng mga klaseng channel na ganito. So, I'm grateful for this channel. I'm grateful na kahit papaano nakatulong. So, hindi man ako nakakapagbigay ng advice kasi hindi naman ako professional, guys. Doon may mga nagtatanong pa rin talaga ng advice or whatever. Lagi ko namang sinasabi na magpatingin kayo pag hindi na talaga kaya. Yung mga videos natin dito, lang to, parang hindi ito para sa mga severe cases. Yung sa mga DIY lang ito na yung mga nahahandle lang natin. Pero kung mabigat na talaga at kailangan na ng medical help ng professional, sinasabi ko talaga na doon kayo pumunta sa professional para naman mas sulit, 'di ba? Mas makakatulong doon sa peace of mind, ganyan. Hoy guys, huwag masyadong magastos ha. Lang. Baka naman pagdating ng January nga tayo lahat dahil naitudo.
Nakakaloka. Dahil ito, Bisaya ako doon, Ginoo ko. Baka naman sobrang naitodo natin ng December, pagdating ng January nga. Magtira-tira naman for next year, ganyan. O, tira-tira tayo. And, well, I'm hoping kasi sana lumawak pa yung channel natin and makatulong pa ng maayos. And yung mga, guys, share naman kayo dun sa comment section kung ano man yung mga nakatulong sa inyo na nag-work, diba, na ginawa nyo sa sarili nyo. Comment nyo dun sa comment section kasi para naman makita ng iba, magkaroon man din sila ng ibang option aside dun sa pakikinig lang sa akin, diba? And research din, guys. Kung ayaw nyo namang pumunta dun sa professional route, research, pag-aralan nyo kung ano yung mga nangyayari sa inyo, ganyan. As I've said before sa mga previous videos ko, parang iba-iba yung atake ng bawat tao, hindi talaga totally pareho. No? So, meron ako mga tips doon sa ibang mga videos ko. Get to know your anxiety, get to know your triggers, ganyan. Sulat nyo, i-journal nyo kung kailangan. But basta gawin nyo kung anong kailangan yung gawin to help yourself. Huwag yung masa lang sa kung kani-kanino. Tapos sisisihin kung dahil hindi kayo natulungan, huwag ganon. Kasi hindi nila alam kung ano yung pagdadaanan nyo. Especially kung hindi sila professional, di ba? So yun, secondly, ano pa ba, I'm grateful na naka-transfer na ako sa morning shift. So, morning person na ako ngayon. I'm so happy. Yun, so, ano pa ba? Yun, maraming naman. It's a blessing. This year is a blessing. Maraming changes. So, akala ko hindi ko kaya na nakapag-travel ako, nakapag-solo travel ako mag-isa. So, first time kong ginawa yun na talagang DIY. Tapos, akala ko hindi na ako makapag-resign, no? Almost 9 years ako doon sa kabila kong company. And then, eto, hopefully for next year, lumaki pa yung channel natin, no? And, sana may marami pa tayong matulungan and we'll be able to spread awareness pa. Guys, I know it's really sad, no, na there are people na who really give in to mental health na talagang sorry for the term na yung suicide, ganyan. It's very sad, but we cannot blame them, no, kasi hindi naman natin alam kung ano talaga, what it's like to be in that position. All I know, especially if it's depression, I'm just grateful na I only have anxiety issues. Though anxiety is it's not easy. Alam nyo yan. Tayo may mga anxiety issues. It's not easy. Yung everyday battle na pinagdadaanan natin. What more? Diba? What more kung if you have depression or if you have combination like depression, bipolar, na mental health issues. So for those who have depression issues dyan, na nasa-survive nyo, ang galing-galing nyo, ang tatag-tatag nyo. I can't imagine the war, the battle that you've encountered every day. But you know, we are here, December na. So from January to December, we are here. We are alive, we are kicking, we are fighting. We survive. Diba? It's another year, so it means we still have another year. Next year ulit. Kaya natin to. Kaya natin to. Now, let's heal together. And if you have depressions, if you have any mental health issues na hindi na talaga kaya, reach out to someone. Please reach out to someone. I know at that I feel like I don't have the right to tell you this because I can't imagine how it's like to be in that position, especially sa mga depressed people. So if you have someone mentally depressed, clinically depressed, hindi mo lang pwedeng sabihin na, ano, huwag mong isipin yan, huwag mong isipin yan, magdasal ka lang, dasal ka lang. No, that's not enough. It's not enough. It's a clinical issues. It's a medical issues. So they really need a professional help. May mga nag-ask sa akin yung difference ng anxiety tsaka depression. I think anxiety is more of takot.
Anxiety is more of nervyos. Yung feeling mo takot na takot na takot na takot na takot ka dahil feeling mo mamamatay ka na. The feeling mo may sakit ka. Feeling mo pag lumabas ka ng bahay, may mangyaring masama sa'yo. Feeling mo mapapahiya ka. Feeling mo may ganito ka ng klaseng sakit na may cancer ka. Feeling mo may malubha kang karamdaman. Ganon. Anxiety yun. Depression, it's more of parang sobrang lungkot. Sobrang lungkot, sobrang down ng I can't even describe it. I can try to describe how it's like to be a depressed person. You can say that I'm depressed, but that's not really depression compared to yung talagang clinically depressed people. So very pinaka-down, pinaka-lungkot na kala mo it's the end of the world. Parang feeling mo parang the world, parang yung mundo parang it's better without you. Parang wala nang papupuntahan. Ito, parang yung feeling na ganito. Sobrang lungkot. Most of these people parang they've gone through tragedy in life or kung ano man na even a simple breakup, di ba? Nakaka-cause ng depression. Iba-ibang level yun, guys, eh. I can only try. I have a glimpse of depression when I was still young, but I was so young during those times, so medyo I was able to bounce back. So yung mental capacity ko very strong pa siguro during those times. Nakapag-bounce back ko, pero it's a glimpse, but I wasn't really yung dark depression. So I think that if you are depressed, you are clinically depressed, it's a very, very dark. Everywhere you look, it's very, very dark. I've never talked to someone who is clinically depressed yet, so binibase ko lang to sa na-experience ko at sa mga napag-aralan ko during my psychology days. I have psych major. I have a bachelor degree in psychology, so nakatulong din sa akin to understand yung mga disorders na meron tayo. And at the same time, so because of this channel, I was able to browse back. Ganyan. Very interesting, guys, actually. If you are into it, na talagang gusto mo siyang kapag-aralan kahit paano alamin mo. It's very, very interesting. Our brain, our mind is very, very powerful. Ang pinaka-interesting for me is yung dissociative talaga. Identity disorder. Yun yung pinaka-wow, para kang mayroong superpowers, ganyan. Iniisip ko lang in that sense, pero kung tutuusin, I don't want to be that person. Kasi I know, parang yung yung pinagdadaanan ng tao na is very, very hard. Sobrang bigat for them to be able to dissociate. Nag-multiple personality sila because of kung gaano ka bigat yung pinagdaanan nila. So, guys, let's be thankful sa Christmas na ito, for this holiday season. Now, we're here, we are alive. Let's be grateful. Makahinga na tayo dahil umabot tayo ng ganito, and then next year ulit. Kaya natin yan. So yun, guys, wala akong masyadong topic, parang kalat-kalat yung video na ito. I'm so sorry. I just want to make this video para like a year end man lang. Hindi ako nakakapag-video, medyo na busy talaga ako. Bili ng gift dito, bili ng gift dyan kasi sa mga Kris Kringle and all that. Merry Christmas. Merry Christmas. And of course, advance Happy New Year. Let's close this year with a bang. I'm just so excited for 2020. I hope na sana lumaki pa yung channel natin. Thank you po. Maraming salamat. And I pray na mag-heal tayo together and tuloy-tuloy lang ito. Lumaki pa yung channel natin and just breathe. Okay, lilipas lang tong mga kung anong may nangyayari ngayon. Take a while. Just take a while and then just breathe. Okay?
God bless you everyone and Merry Christmas. And please subscribe to our channel. Give me a thumbs up. Recommend nyo yung channel natin dun sa mga kapamilya nyo or friends nyo na may anxiety issues. So hanggang dito na lang muna ha. I'll do my best na bago mag New Year makapag-upload ako ng video, but I don't want to promise anything. As I've always said pala, please choose life and please choose happiness. Be kind, laugh louder, smile all the time, and breathe. Oh my God. Merry Christmas. I love you guys. Thank you sa supportan ninyo. Bye.